Sino ba itong mga may-ari nito? Mamaya, ipapalahad ko sa inyo kung sino-sino ang mga may-ari nitong mga PMVICs na binigyan ninyo kaagad. Ang unang parte po ng hearing natin ay tatalakay sa mga issue ng Motor Vehicle Inspection System or MVIS. While the MVIS is already long overdue, I see the need to mention this early, the issues made known to this committee. First, the timing of its implementation could not have been worse. We are still in the middle of a pandemic with no definite end in sight. Masyadong mahal ang mga bagong sinisingil, hindi ba pwedeng time out muna habang nasa gitna pa tayo ng pandemya? Second, the instruments used by the designated service providers do not seem to be well calibrated at all. Nakatanggap tayo ng mga reklamo mula sa mga motorista na bumagsak sila sa inspeksyon kahit na kakatapos lamang nila magpa-maintenance sa kasa. Third, the policy on reinspection gives a sense that the MVIS is so designed to incentivize service providers to force motorists to fail the inspection. Now, this is also problematic because the system does not provide a penalty for the service providers should it be proven that their equipment or personnel are not up to par with the LTO standards. Fourth, the costs are prohibitive. Mula sa 500 piso noon na emission testing fee, naging 1,500 pesos o triple ang minahal ngayon ng inspection fee. Dagdag pa ito sa mismong registration fee na maaaring umabot ng higit 3,000 pesos. Para sa isang sistema na napakarami pang problema, masasabi ba nating makatwiran ang mga bayaring ito? At sino ba ang nagbigay ng kung ano ba ang dapat na presyo para sa testing? Ano ang basihan ninyo dito? Fifth, many taxpayers find it truly difficult to accept that DOTR and LTO opted to privatize the MVIC allegedly due to shortage of funds. It had access to MVIC funds for decades before it was abolished. Kahit sa anggulo natin tignan, such prioritization misplaced. Buti sana kung maayos din na itupad ang pagbibigay ng plaka sa mga sasakyan. Saan napunta ang 22.2 billion na MVIC fund? Lastly, many complained that no stakeholder consultation that was conducted before the policy was rolled out to the public. Wika nga ng VACC, pag walang konsultasyon, may korupsyon. A half-baked policy is a bad policy and this committee won't stand for it. Bakit ninyo inuna ang mga private cars at hindi yung mga public vehicles? Dahil ba mas marami ang mga pribadong sasakyan? Pero di ba mas marami rin nakasakay sa ating mga publikong sasakyan? Kaya hindi din natin maisip kung ano ba talaga ang tunay na intensyon dito. Magandang buhay mga koys at mga sis. So narinig niyo ang mga sinabi ni Senator Grace po. Ilan lang po yan sa mga nangyari sa Senate hearing na ating pinanood at inabangan talaga dahil apektado rin tayo lalo na sa mga motorcycle riders regarding sa new implementation ng sistema ng Motor Vehicle Inspection System ng LTO. So kung gugunitan ninyo, naging trending ito sa social media at naging usap-usapan sa napapanahong crisis na ngayon. So para sa akin, ginawan ko ng reaction itong hearing na ito, syempre para may paabot natin sa ating mga kababayan, lalo na dito sa lalawigan ng Palawan, na ma-inform yung ating mga kapwa motorista regarding sa issue na to, no? So abangan ninyo ang ilang mga nangyaring hearing, then magsisingit-singit tayo ng mga reactions, mga suggestions at pwedeng nating mga masabi or opinion regarding sa kanilang napag-usapan dahil ako personally, tutol tayo sa MVIC na yan, ano? Dahil ginawa nilang private and at the same time, very wrong timing nga. So yan mga koys, abangan natin ang mga susunod
the comparison of the old and the new system for motor vehicle inspection. Before, Your Honor, before this activation of the motor vehicle inspection system that we are presently implementing, we were very dependent on the certification given by the PETC or the Private Emission Testing Center and the ocular or visual inspection done by the LTO inspectors. Although even previous to this, motor vehicle inspection centers run by LTO have been constructed, I think even as early as mid-1990s, where several facilities were, through the help of JICA, were set up. And these are distributed the whole of the country, although this may not have been enough because there were regions that we did not have any motor vehicle inspection centers. Due to wear and tear, kumbaga, Your Honor, hindi na nag-function after so many years. But DOTC also, during that time, procured several for the construction in other areas. So all in all, about 14 motor vehicle inspection centers were put up. These were catering to all the vehicles for registration during those times. It's just too bad that when we took over, ang tumatakbo na lang pong motor vehicle inspection centers are the ones located here in Quezon City and the one located at Pasay, which at this time pasira-sira na rin po dahil sa kumbaga na overtake na po ng obsolescence. Nung nanghihingi po kami ng pondo para i-rehabilitate ito, that time, wala pong maibigay dahil sa kakulangan. That's why isa pong naisip is that probably through the participation of the private sector, maipuputa po ito. So ayan na nga mga kois, no, na narinig nyo at nakita ninyo yung video ni Asik Galvante, no. In-include ko yan just to be fair with the LTO. Tayo naman is nag-o-observe talagang nakikinig sa Senate hearing at nakita natin na dati pa palang merong ganong sistema. Pero mayroon lang 17 piraso na nag-ooperate dati. Ngayon, ang present nung umupo si Galvante ay nasa 2 na lang mga kois sa Quezon City at saka sa Pasay. So sa makatuwid, nagkaroon ng pandemya, so wala na silang choice. Ang ginawa nila, based sa paliwanag niya, ang ginawa ng LTO ay lumapit sila sa mga pribadong individual, pribadong sektor, sa private sector, just to finance yung kanilang kahilingan na magkaroon nga ng MVIC. So kaya lumabas at nagkaroon ng Private Motor Vehicle Inspection Center. So yan mga ko, isa malinaw, no? Pero ako personally di wow sa kanila. Dapat maaga pa lang, dinulog na nila kaagad yan sa Kongreso nang napag-usapan, di ba mga kois? Maraming salamat po, Asek Galvante. Doon po sa mga iniulat ninyo, meron po akong mga ibang mga katanungan. Unang-una, di ba meron tayong motor vehicles users charge kung saan 22 billion daw ang nakalap na dito mula itong naumpisahan at ito ay inilagay muna sa PITC. Yung PITC na yan, doon pinark muna yung pera. Tapos, di umano, ito ay inilipat, binalik sa National Treasury at baka yata napunta sa DPWH. Tama ba yon? Kami po sa LTO po ang nangongolekta ng motor vehicle users charge. Ito po ay tine-turn over sa Treasury. Sila po ang nangangasiwa ng pondong yon. So, sa makatuwid, may pera, hindi lang nagamit at hindi lang nalaan para sa intensyon. Sa pagkakaintindi ko po, yung authority ng paggamit ng perang yon nakadistribute po sa maraming purpose. At meron po sa improvement ng national and even local roads, I think. Kumbaga po, ang pinakikinabangan ng LTO doon is around 7.5%. Pero hindi po ito rinirelease sa LTO na diretso, kundi sa DOTR, tapos kami po ang hihingi ng kung saan namin gagamitin. At karamihan po dito, wala pong nalaan para sa repair, rehabilitation, or construction ng new MVICs. Kunyari walang pera yung gobyerno ngayon sa pagtatayo, pero kayo naman ay itong private mga centers na to ay sumisingil. Kaya na naman ng gobyerno sumingil kung talagang kailangan ninyo, hindi ba? Para ma-maintain ninyo itong mga centers na to, pero imbes binigay ninyo sa pribadong namumuhunan na 3 years lang mababawi na nila. Kung nasa kanila ng ilang taon yan,
Eh di, ang laki ng kita nila, bawi na sila ng 3 taon. But let me tell you something. The guidelines for the PMVIC was issued only last December 29. But at the time, 17 PMVICs were already operating. So in short, naglabas kayo ng guidelines, pero 17 na ang nag-ooperate nung panahon na yon. So, nauna pa yung pag-ooperate bago ninyo nilabas ang inyong regulasyon. Tama ba yung narinig natin mga kois at mga sis? Nauna pang mag-operate itong mga MVICs dati bago naglabas sila ng mga regulasyon. So, anong gusto nating ipunto dito? Ibig sabihin, talagang maliwanag na dati pa lang ay talaga namang pinangungunahan na talaga ng LTO yung mga bagay-bagay na ito nang hindi nagkokonsulta sa mga authorities na kagaya ng Senado, Kongreso, hindi agad nila kinoconsider yung public voice, yung para sa mga tao talaga, di ba mga boys? Maliwanag na may pagkukulang sila kaagad. Dati pa, na dapat sana ngayon, nung pinapatupad na itong bagong PMVIC na to, dapat is mas okay na at saka ready na dapat. Kasi dati pa pala nag-ooperate yan, di ba? You know, Madam Chair, I'm asking this question because I'm getting a lot of complaints. Una, yung sinasabi niyo pong 15 minutes, may mga private cars po na pabalik-balik daw po sila. May mga private cars din na sinasabi, iba po yung sistema nitong mga private inspection na companies. Do they get complaints like the same complaints that we are getting in our offices? And perhaps if you could give us a breakdown, how are you dealing with all these complaints? Yung pong mga complaints na nakakarating sa amin, ang nangyari sa, I think ito po yung Kabanatuan at saka yung po nangyari sa Angeles. Halimbawa po yung sa Kabanatuan, inamin po nung may-ari nung management ng MVIC na nagkamali sila, kinorek po nila ito. Naka-reflect na maling reading, kinorek po ito. Yung nangyari naman po sa Angeles, yung sa kanilang reading po, nung isinubject sa test yung sasakyan, nakakita nilang may kakulangan do sa threshold ng sa preno at para korekin ng may-ari. At dinala naman daw ito ng may-ari do sa kasa at nung ibinalik, nakapasa na po. Pero sa tingin ng technician, in-adjust po para mag-comply. Kaya nung second test na po, nakapasa na. Pero hindi po totoo, ayon sa kanila, na nagbayad ng 900 for the retesting. Nagtanong ho ako, nakuha ko yung sagot. Unfortunately, nakakalito pa rin dahil iba-iba yung sistema, iba-iba yung complaints na nakakarating sa ating opisina. Ang LTO umamin na may mga complaints na naratanggap po sila pero wala ho ni isa na nasa sanction. Meron pong complaint na pumasa sila doon sa isang PMVIC o bumagsak po sila. Doon naman sa kabila, pumasa naman po sila. So, yun po, sana matignan ho natin yun. Walang public consultation, walang thorough public consultation at pag alam naman natin, pag walang public consultation, may possible corruption. At ang kaduktong po nito, in the absence of transparency, there is corruption. Isang walang maayos na basihan kung ano ang sinasabing roadworthiness ng isang sasakyan. Dito po pumapasok yung integrity ng machines. Saan bang country of origin ang galing itong mga machines na to? Compatible ba ito sa present na mga motor vehicles natin dito sa ginagamit sa Pilipinas? Ano? Think about this. With the data given by LTFRB, there are 4 million cars that are private, apparently. 4 million cars divided by 23 centers. That will be 173,913,000 cars per day if we divide that to 365 days. Ibig sabihin kahit Sunday may test. Now, that will be about 476 cars per center every day. 476 cars. Ibig sabihin, niro-roll out na ninyo itong proseso na ito with only 23 centers, which by the way, we don't even know how you had come up with giving licenses to those 23 centers. That's why I would like transparency here. Sino ang mga may-ari ng center na yan? Bakit sila nabigyan agad ng permit na magkaroon ng inspection center na wala pang regulasyon kayong nilalabas noong December 29 pa lang ninyo nilabas? Now, ilan ho ba ang vehicles na meron tayo, LTO ASEC Galvante? Hindi ho ba kulang-kulang mga 12 million yan? Yes, Your Honor. And if you were in fact, to divide 338 by roughly 12 million, mga 90,000 per testing center yan. Hindi ho ba? Hindi maliwanag sa akin anong batas. What law, tell me,
authorizes you to do this, to to privatize these testing centers? Why did you just come to Congress, and if you had a problem as far as a budget is concerned, or halimbawa, realign natin for this purpose yung motor vehicle user charge para itayo itong mga government testing centers, di ba? Ba't di nila kayo pumunta ng Kongreso para sabihin sa atin to na kailangan natin ito? Ha? Kasi wala akong nakikitang batas na nagsasabi na binibigyan kayo ng kapangyarihan na i-privatize ninyo. At kung sakaling meron, hindi sa charter ninyo, kung hindi, dapat dumaan kayo ng NEDA. Pinag-isipin lang ninyo to eh. Kayo-kayo lang ang gumawa nito. Ha? Oh, how did you come out with the number 138? Why not as many as possible para may competition? Gumagawa kayo ng monopolya sa mga lugar. Ha? Ito ba may pahintulot ng Pangulo? Wala eh. Ha? Who was the bright boy who said na you can charge 1,800? May committee ba kayo na pinag-isipan ninyo to? Tinanong niyo yung mga negosyante, paano yung mga road users? Did you ever go to NEDA with regard to this as well? No, Madam Chair, Your Honor. Okay, wala bang nag-advise sa inyo? Di ba when you increase fees, dumadaan kayo ng NEDA? The problem with this, Madam Chair, para magandang paghanap buhayan to. Yan ang katotohanan dito. It came like a thief in the night. Why don't you just come to Congress and tell us, uy, mas maganda for the safety of everyone. Yung kinokolekta natin road motor vehicle users charge, ilagay na lang natin ito for vehicle inspection. E di transparent, walang problema. How much is the capitalization needed to put up one motor vehicle inspection center? Different equipment po, different price ranges. It averages around 25 to 30 plus million pesos for the 25 to 30 million. Now, ito equipment saan nang gagaling naman? Different brands po. Merong France, merong Italy, may I think may Korea. Iba-iba po. Ibang hindi ko masyado kabisado lahat po. Pero different brands po. But it is clear that I think we should suspend the implementation of this program until we find a better way forward. Yeah. You know what? As a pastor, we recognize the novelty of this, the intention. Pero the point nga, kung gusto ninyo to prevent crashes and all of that, sana inuna nga ninyo yung mga public vehicles, di ba? Dahil yun talagang wholesale pag nagkaroon ng aksidente, yung mga bus, ang dami kaagad ang napipinsala. Kaya nga, taliwas ang inyong intensyon dun sa mga ginagawa ninyong aksyon. I just wanted to know what's the great compelling reason that the DOTR suddenly decided to re-implement this MVIS. Was there a real reason? Kasi ang tagal-tagal naman, August 2018, relax, walang masyado nangyayari. May nangyari bang matinding-matindi na kinakailangan ninyo mag-re-implement out of the blue? Pero more or less, pareho. In fact, wala nga aksidente kasi wala nga tumatakbo noong 2020 eh. Bakit nagpupumiglas kayo ng December? Halos walang tao sa kalye. Yan ang sinasabi ko mga kois at mga sis. Yung sinasabi na wrong timing. Kung saan walang masyadong tao sa kalsada, dati, saka naman nila in-implement yung road safety. Diba? Kumbaga sa di wow talaga. Wow na wow talaga ang pagka-wrong timing ng LTO. Gatas ng gatas. Kami po sa road safety advocate po from Eagles po. Ito po napansin namin. Ang causes of accident, which is mini-mention kanina ng DOTR, ng LTO, ay makikita natin puro reckless driving. Kung mayroon bang pong unworthy cars, ito po yung mga heavy vehicles o yung tinatawag mga dump truck, wing vans, kung saan po sila ngayon ang exempted doon po sa tinatawag nilang PMVIC. So, salungat doon sa sagot, yung ginagawa po ngayon ng DOTR, LTO. So, ang layo doon sa unworthy cars, wala pa po tayong nakita na motorcycle na may wala yung gulong o nawala ng preno. Wala pa po tayong nakita itong mga four wheels na nakikita SUV, binibili natin sa mga kasa na nawala yung gulong o yung preno, nawala ng preno. Tama nga naman mga kois. So, narinig niyo yung kasama natin na nasa road safety advocate din na nasa side ng Eagles. Wala nga namang lumilipad na mga gulong sa daan or mga natatanggalan ng manibela, di ba? So, siguro point something lang in 100%. So, may punto, tama nga naman. However you look at it, legally speaking, morally speaking,
practically looking at this particular program, talagang kailangan i-suspend muna ito dahil kulang na kulang, sobrang kulang, Madam Chair, yung consultation. Si Governor Dolor kanina, binabanggit niya, more than 2 weeks na siyang sumusulat, wala pa ring respond. Manhid na ba talaga ang gobyerno? Madam Chair, ito yung mahirap dito, kaya pasensya na, pero sa nakikita po natin, we have seen enough, we have heard enough. Senator Recto asked very articulate questions na nakita natin hindi handa, hindi pinag-aralan, yung pag-aaral nila, bagsak. Madam Chair, yung mga taong nakikinig at nanonood ngayon, walang iisipin kundi ito yung isang malaking racket. Nakikita po natin na the program launched by the DOTR nationwide, which covers persons similarly situated, is not being applied equally to persons similarly situated because they are not ready. Dapat ready when you launch a nationwide program, be ready. That the burden in one place should be the same burden in another place because that is what the Constitution mandates when people are similarly situated. These are private vehicle owners, pareho. Yung iba, mas maliit ang binabayad kaysa sa iba because the program is not ready. My support to the call to suspend temporarily the implementation of PMVICs until and unless all the concerns of motorists have been addressed and that proper consultations with all stakeholders have been undertaken. Huwag din po natin kalimutan ng mga operators o yung mga nabigyan na ng authority to operate, PMVICs, na nag-comply naman sa mga inilabas na regulations ng LTO at DOTR because nag-invest din sila at naglabas ng pera. That's all, Madam Chair. Siguro before we wrap up, I'd like to make certain reminders of the submissions that were requested from the different agencies. Copies of the public consultation, as I mentioned. I need a copy of sino ang mga may-ari ng center na yan. Hindi lang ang korporasyon, pati ang mga incorporators ng kumpanya na yan. And I would like it as soon as possible if you can submit it by this afternoon. Because dapat meron kayong kopya niyan kaagad, hindi pwedeng nasa baul yan, kaka-approve lang ninyo yan. The transparency in the selection process of the PMVIC, the transparency in the accreditation process of value-added service providers and the machines, facility, and equipment providers of the PMVICs. A lot are very frustrated. I know you're just doing your jobs. Hindi po ito personal, pero syempre, pag pinagtatakpan ninyo yung isang ahensya, nahihirapan din kayong sumagot ng maayos. At dyan na nga nagtatapos mga koys at mga sis ang pagdinig sa Senado regarding sa PMVIC na yan. So, masasummarize natin sa mga question and answer sa dialogo na nangyari ay talaga namang masyadong hindi pa ready ang LTO, ang ating gobyerno sa pagpapatupad nitong PMVIC. Sayang nga lang mga koys at mga sis, hindi natin nalaman kung sino-sino yung mga may-ari o mga stakeholders na bumubuo, yung mga tawag nito, mga investors sa PMVIC na yan na kumakalat ngayon dahil makita natin, maririnig natin, hindi pa talaga ganun ka ready nga yung LTO. So sayang, hindi pa niya hawak ni Senator Grace po. Umaasa tayo sa mga susunod na araw na mabibigay na sa kanila ang mga listahan ng mga may-ari niyan. So hopefully, umabang pa tayo sa maaaring maging magandang kahinatnan at sana ay masuspindi na nga itong PMVIC dahil totoo nga naman talaga na ngayon ay krisis at ang hirap ng pera, tapos isusulong pa nila yan, so very wrong timing, di ba? So dun lang mga koys, sana kung may mga reaction kayo sa video na yan, i-comment nyo na at huwag nyong kakalimutang mag-subscribe sa channel ko. Again, this is Kois Tony from Palawan and ako'y lagi nagpapaalala na ano man ang marating mo sa buhay, stay humble and ride safe lagi.